Diba? Wala na yung intro eh. Ay, lagi ka tumang sa camera lagi. Yun ba, naninimot tanong Huwag sa na. kauban. Wala intro. Wala intro ni guys. Ingon nga. Wala na intro ni guys. Ingon nga, mga matay ko mabag sila niya. Mga vlogger na malagay ng tanan. Oh, hahay. Tago mo na yun. Murag mong nanoy na nila. Murag Dario Budlaw. Oh, hi! Oh, hi! Shout out ni Dario Budlaw. Oh, hi! Ikan ba eh, ganang sa tawag na. Unsa? I-shout out ba? Shout out na ba ya? Mag-shout out ni Kono Norberto Banayag. Oh, hi! Kung damay. Shout out ko ni Peter nga, Juan, Adalim.